Magluto tang sipueg mga idol, ing lutong kapampangan naman yaman. Igisa tapeng bawang ang popasibuyas kaya nga olive oil ang popambater. Nung wala kayong olive oil, pwede niya mong igisa kaya nga butter, padunutan tala mo kaya pabukalan tayo. Kaya ba kami tanit ang singkamas. Palambutan tayo mga singkamas, kaya ba sunod tayong kabit nga mixed vegetable. Kaya ba't piyalu-halu tayo yan? Potang ayalutan Then tayo nga limang mushroom, limang lata. Kaya ba't piyalu-halu tayo, pabukalan tayo ang bagya. Kaya ba't din tayong ham? O kaya ba't haluan tayong pasibayo yun? Tsaka tayo din na atlong cream of mushroom. Kaya ba't pabukalan tayo ang bagya? Then tayong nita kadanum. Puta nga medyo binukal Then tayong anama nestle cream. Conforme kayo nga luluto yung mga idol, korkulan nyo bang kanita, balo yun nung makanano karakaling kabi yung nestle cream. Kita mo, adakal yan, metong yang kawa. Kaya ba't din tayo nga bell pepper? Yalo tayo mo yan, kaya ba't din tayo nga ebon? Ebon pugo. Kaya ba't piyalo-halo tayo, pabukalan tayo ang bagya. Kaya ba't din tayo nga cream of mushroom powder. Huli nga medyo masaboy. At saka tayo din nandita kasin. Putang binukal yan na pwede O nilutong kapampangan naman yaman, sipo egg. Follow and share.